Ano boss? Araw man natin niya, tabis na to. Malaki video rin to pa, malaki video rin to pa, di ba? Sige, tumasoy! May video to pa, ya? Wala video, Tomas! Multa, ang tato mo na eh. Saman? 10 million mo multa dyan. Kutang daw. Okay. Hindi pero mo pa pa. Ah, Aba! Sige, dala ba ito? 10 million.